Kumay kayo mga nun, guys. La la la, la la la. Nagimastoy balatong nga adati kol kalunay na. Oh, di ba? Sarap. Balatong, dakal kalunay na nagimastoy nga adati. Prito nga niya naganata. Basta na prito latan, na fish. Paris na, nag-imas. Kumay kayo mga nun kakabsa. Ngayon tayo. Nagimas sila balatong. Nangan kang kaminom. Hindi ta ulog. Ulog si Pi. Mahilig na talaga ulo. Ulo. Ah. Uyo. Bulbul. Napait lagi ito niya, kinakot sa ito yun. Ah. Imas pa. Tinong. Ay, yun, nalipatan ba yung Uging sa mo dikin lang ko lang. Awan ni Doktor Kwakwak ang inom pa lang ito abay ko. Maudi kami nga, naudi nga mga ginom-inom gamin ti beer nga ito tadi naudi kan. Ay, sarap po, nagimastikam nanay, sana all.